Meron po kami na sir. Tingnan mo lang sir kung paparating na rin. Wala, hindi mo na ako sa akin. Lagi na po po sa piling sa dito sa kanila, kalutan mo na sa aftermarket dito sila din. Ay, ito ano to, yung nagre-red sa'yo. Katulad kay ano, Ito yung first time na to, ito yung mo,